Samantala sa ating good news naman, bagong centenarian sa Villasis, Pangasinan pinarangalan ng LGU. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Tunay na isang pambihirang biyaya ang mahabang buhay, lalo na para sa mga individual na umabot sa edad na 100 taong pataas o mas kilala bilang mga centenarian. Ipinagmamalaki ng bayan ng Villasis ang kanilang panibagong centenarian matapos umabot sa 100 taong gulang si Ginang Timotea C. Ganzagan, residente ng Barangay Aman Perez. Bilang pagkilala sa kanyang mahalagang yugto at sa inspirasyong hatid nito sa komunidad, personal na bumisita ang lokal na pamahalaan ng Villasis upang ipaabot ang kanilang pagbati. Kabilang sa kanilang handog ang isang cake at cash incentive na nagkakahalaga ng 10,000 bilang simbolo ng paggalang at pagpapahalaga. Makakatanggap din ito ng karagdagang 100,000 piso mula sa national government sa ilalim ng Republic Act No. 10868 o mas kilala bilang Centenarians Act of 2016. Ang pag-abot ni Ginang Ganzagan sa edad na 100 taon ay patunay na ang mahabang buhay ay isang biyayang hitik sa karanasan at karunungan. Ito ay isang inspirasyon sa lahat na alagaan, pahalagahan at mahalin ang sarili. Yan ang ating gayas for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.